Hi guys, it's your girl Elle and welcome back to another makeup video. So, na-miss ko mag-makeup. It's common yung inspired makeup. And the first time kong gagawin, kahit na kulang-kulang yung gamit ko. So, kung anong meron lang ako dito, ito yung aking makeup kineme. Ayan! So, without further ado, let's get into the video kung paano ko ginawa. So first, gagamit tayo ng mist. Favorite mist ko siya. Tapos, ang gagamitin ko is this BB cream ng crayons. Lalagay ko lang dito. Yung eye makeup niya kasi ang ganda, as in. Tapos, asan na ba yung ano ko? Okay. Yan, mas better. Much better. Then, I'm going to use a damp sponge. Sobrang this is from Glad King. Sobrang dumi niya na since lagi ko siyang ginagamit. Tapos, i-spray lang ako. Yan. Okay na ba? Then, hala, naninibago ako sa makeup vlog. Mga sit-down video natin. I am going to use a concealer, of course. Yan, the Maybelline Kineme. Yan, dito lang natin ilalagay. Dito. Yan. Kasi ito yung yung makeup ko kahapon. Insert ko. Ayan. Yan yung makeup ko kahapon. Eye makeup. Trinay ko nga lang kasi sobrang hooked up ako sa It's okay. Prep lang tayo ng lips. So, I am going to use this Lancome Juicy Tubes. Lagay lang tayo. So, nagtali lang ako guys para hindi masyadong mag-powder na tayo. Revco? Kamava? Korean brand siya actually. Yan. Lalagay lang ako. So, mamaya natin. Wala naman tayong brush. Ito ulit, yung gagamitin natin. Ayan yung shade, oh. Kita niyo ba yung difference? Parang mas okay siya kahapon. Totoo, parang mas okay kahapon yung makeup ko. As in. Yung difference. Ayan, medyo nagkakakulay na yung aking eyes. Low quality and low budget kumunyong tayo. Bakit ganun? Feeling ko mas maganda kahapon. Tatapusin ko lang tang eye makeup ko.
Ay, wait lang. Maglalagay ako ng... I'm going to use the Wet n Wild highlighting powder para medyo may shimmer din talaga yung eyes. Dito pala. Yan. Nag-film ka na? May panira! Si Mami yun. Kasi kanina ko pa siya pinagre-ready. Sa kanya ko sana gagawin. Itong kumonyo. Kanina ko pa siya pinagre-ready, guys. Pero ayaw niya. I mean, hindi naman ayaw, pero parang ang tamad niya. So, adi ako na lang. Ayun. Ganda. So, iba-brush na lang natin siya. Brush natin eyebrows natin. Yan. And, maglagay tayo ng eyeliner sa baba. Para medyo mag-open yung ating eyes. Diba? Ah. Aray. Oh, yeah. I'm going to brush yung powder. Pero hindi ko na siya brush. I mean, hindi ko na siya blinin kasi yung mga fallout na galing sa eyeshadow, para masama siya. Then, hindi sila masyadong nagko-contour, but then, let's contour. So, itong gamit ko. And yung kung anong brown lang din yung meron ako. Ha? Ay, pa. Wala, ang ganda. First time ko mag-contour in fairness. Nakikita nyo ba? Parang mas umangat to, no? Pak. Parang iba, no? Nadamihan ko ata, sis. Parang ang harsh talaga. Let's fix it. Yan. Yan, medyo okay na siya. Then, next is clip natin yung ating eyelashes. Yung technique ko alam. Ganun. Ayan. Then, so, yan. Then, blush on na tayo. Yan. Para magkakulay naman ng konti yung mukha natin. Pero, di gaano kasi nga hindi naman sila masyadong blush. Nagba-blush. So, ilalagay ko lang siya sa upper, yung pinag-contour natin. Doon ko lang siya ilalagay. Yan. Here. May napanood ako, kailangan daw dito para mag-lift yung gumagawa din siya ng dimension. So, dito, para mag-lift yung ating face. Yan. Then, favorite part is lipstick. Sa lipstick na tayo. So, hindi siya masyadong lipstick doon. Pero, wait lang. Buburahin ko lang tong lip gloss na nilagay ko. So, sa lipstick na tayo, I am going to use this Sugar Dolls in the shade of Barbie. So, ito yung shade niya. Para siyang mauve shade. Let's apply.
Hindi ito yung gamit kong lipstick kahapon eh. Ang gamit ko yung Sansan. Happy na ako dyan. Pero, favorite part of makeup din, yung highlight. Mag-highlight na tayo. Yan. Highest point lang ng face natin. Highlight natin. Tapos dito. Here sa nose. Maglalagay ako sa inner corner ng aking eyes. And I'm happy with that! I-fix ko lang lahat. Pati tong hair ko. So, hindi ko pa alam. And I'll be back. Mag-i-spray lang ako ulit ng beauty mist. Sobrang favorite ko to. Kasi long-lasting siya. Tama yung kiniklaim nito. Hydrating, glowing, and long-lasting. So, yan. See? Sobrang ganda niya sa personal. Ewan ko kung bakit parang hindi nagre-register yung color ng aking eyes and all sa camera. I'll have to end this vlog na since mag-video pa kami ni Mami yung ating mukbang again. Yung pataba na tayo ng pataba pero wala tayong magagawa since nag-enjoy din naman kayo na panoorin kaming kumain. Dami nagre-request ng more videos, more mukbang videos. So, ayun. Naisingit ko lang to kasi naisip ko since gustong gusto ko siyang gawin. Why not film and share it to you guys? Ayan. Yun lang nga, ang dami kong pimples right now, but that's fine as long as confident ka. Anyway, I'll have to end this vlog. And please guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please click the subscribe button. And the notification bell. And please like, share, and comment to this video kung ano pang gusto nyong gawin ko. And follow me on my social media accounts. Yun lang. Stay safe, aliens. I love you all. Guys, nagtry ako na walang ring light and ayun siya. Nagtry din ako ng different angle. Diba? Sana appreciate niya. I-insert ko na lang tong video na to.